sa inyong lahat. Papunta na naman tayong, ito yung highway original. So northbound tayo mga sano, kasi dito sa gilid natin o sa likod is Minglanilla na. So south yun. So dito papuntang north tayo. Ito yung N. Bacalso Avenue from Cebu City going north, from Cebu City going south. Ito yung unang highway bago nagawa yung SRP or South Reclamation Properties or Project, na yung unang video natin, yung part 1 nandun. So panoorin nyo rin. So nandito tayo. So northbound tayo papuntang Cebu City. So nandito pa tayo sa Talisay City, Lawaan, Talisay City to be exact. So diretso lang tayo northbound. So napaka-traffic doon kanina sa SRP. Dito rin southbound mga traffic. Oops, atras siya. Hindi niya natiis, bumalik siya. Hindi niya natiis yung traffic. Traffic na rin dito sa Cebu mga sano. So dire-diretso lang tayo. Nasa kahabaan tayo ng N. Bacalso Avenue. Karira, hinabol yung ambulansya. Diyan na kami nanalo dyan. Okay. Pinakamahabang tulay ng Talisay. Lawaan. Shout out sa mga taga Tabunok, Talisay. We're approaching Tabunok, Talisay mga sano. Yung palatandaan nun is mayroong flyover. Ayun siya. Ayun. Na-traffic si ambulance. So itong gilid ng flyover mga sano, pag kumanan ka going to Talisay City Hall and other streets. So since nasa taas tayo, nitong baba pa kaliwa is papuntang Lagtang, Talisay. Yun yung mountain area ng Talisay, yung highway doon na tinawag na Manipis. Nandun yung barangay Manipis, starting Campo 1 hanggang Campo 8. So mga barangays yun nabanggit, from 1 to 8, Campo 1 hanggang 8. Yan tinawag na Manipis Road. Dito sa ilalim pakaliwa. Aba may na sila anong tawag yan multi-level parking. Ayun. Kasi noon yan sa Manila, dito bihirang-bihira lang yan. Buti pa si Talisay merong ganyan, multi-level. Tsaka may maliit sa Mandawi, tapat ng City Hall. Hindi masyadong traffic yung northbound. Southbound lang. So still, ginabaybay pa rin natin tong N. Bacalso Avenue mga sano. Again,
konting kaalaman lang. Sa Cebu City, terminal, South Terminal ng Cebu City ay N. Bacalso pa rin yan mga sano. So nandun yung mga bus going south. So ito yung pinaka main highway na nasa Cebu City na diretso kang makakadaan papuntang north and south. So yung mga school na madadaanan ng N. Bacalso Avenue is CIT, Cebu Institute of Technology, and Salazar Institute of Technology, Cebu St. Paul, nandito lang yun banda. Kaso lang, naputol to bandang San Carlos kasi tinawag yung San Carlos na P. del Rosario mga sano. Kahit karugtong siya nito. So parang ganun. Pero main pa rin yun. So nandito na tayo, na to? Bulacau, Talisay. Next is pasok na tayo ng mamaya. Update natin pagka Cebu City na tayo. Ito yung Bulacau, Talisay. Last barangay of Talisay. In this road dito sa daan na to, going to Cebu City. Kasi iba pag SRP, may Pailaray, mga ganun. Dito sa Cebu City, going Cebu City from Talisay, itong original na road, Bulacau yung last barangay. So nandito pa rin tayo sa Bulacau mga sano. Kumbaga, nakakaranas tayo ng bahagyang traffic. Malapit na tayo sa Pardo, Cebu City. Ano lang talaga, mabagal lang yung usad. So, yan mga sano, kita niyo pa nandito pa yung mga bus. Kasi dito lang naman talaga sila allowed. Hindi naman sa SRP. Wala nang bus sa SRP man, Oo nga, wala na. Kasi balik na sila dito. Kaya nag-traffic ulit dito mga sano. Wala naman ang business. Kasi natapos na naman yung underpass doon, di ba? Sa Mambaling. Kaya allowed na ulit sila. Yung trucks, yung nananatili doon sa SRP. Invite our viewers, subscribe And like the video on notification bell. Click the notification bell. And all. Dito na tayo sa Cebu City mga sano. Ayan na yung church ng Pardo. Na siya sa kaliwa. Pa-traffic din We're right here. Welcome to Cebu City. Cebu City. We're back to Cebu City Yes, for baby. that thing. Boy, you're a boy. Going to the boys team. I'm going to the boys team. So pag kumanan kayo dito mga sano, yung pa-right turn is going to SRP o yung SM.
mismo. Nasa 200 meters lang dito mula dito sa flyover na ito. Lapit lang. Yan, kanan. Yung pakanan sa baba. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Yung papuntang SRP. Rock, paper, scissors. Is this going back to Cebu City? Yes, babe. The next Yan. Mandawi City. Next is Mandawi City. Tama, babe. Pag dinidire-diretso lang to mga sano, talagang diretso Mandawi City at sa mga following towns of north. Oh, we just passed SMC side, then we just here. A while ago, there was the end of SRP going to Rai, going to Cebu City. The next, Mandawi City. Yeah. We're not going to Mandawi City. It's too far. Tara sa Mandawi City. We're not going there yet, babe. Next time, iikot natin yung mga sano natin sa Mandawi. The subscribe button for part 2. Yan mga sano, malapit na tayo sa South Terminal. Ito yung bagong hospital, no? Cebu City Hospital. Dito na yung mga buses. Yan yung North Terminal mga sano. Ayan, yung may puno. Yan, oh. So ayan yung exit niya, no? Ito, sa gilid nitong series bus na yan. Yan yung South Terminal. Dito na magsilabasan yung mga bus papuntang South. So pag diniretso lang to mga sano, dire-diretso papunta na kayong Mandawi. Kasi after nitong Cebu City, Mandawi City na hanggang sa doon mga north, We're going to Mandawi City. mga town, municipalities, northern part of Cebu. Ayan. So hanggang dito na tayo mga sano, kasi liligaw na tayo dyan. So maraming salamat sa inyo. Have a nice day. And to God be the glory mga sano. Don't forget to subscribe. And